Yo, what's up mga idol? Good morning sa inyong lahat. At welcome back again sa ating panibagong vlog. Pero bago tayo magpatuloy sa ating vlog comment nyo naman kung bagay ko tong gupit ko mga idol. Bali nagpagupit pala tayo kahapon. Alright. So babiyahe pala tayo ngayong araw papunta sa bayan. Dahil maghahakot ulit tayo ng paninda dahil paubos na yung mga ibang paninda namin sa tindahan. So gagamitin pala nating motor si Mio kasi siya yung may parang carrier sa harapan, may mapapaglagyan tayo dahil kapag si red na pula wala kang mapaglagyan doon. Ito yung mga kakailanganin natin sa mga nabibilhin natin, yung mga malalaking chichirya mga idol kasi paubos na. Tapos yung mga ibang tinapay. Tapos ano pa ba? Ito yung sinulat mo ba Sandali lang. Kulang pa ata yan. busy si Mrs. Maraming bumibili pag ganitong umaga. Ano pa yun Kamel. Mga chichirya lang pala yung mga kailangan na bilhin. Ilang kamel? So katatapos lang din namin nag-agahan. So kumain kami ng tinapay tapos itlog. Dog fight. Happy New Year everybody! So yun lang mga idol na yung intro natin. So mag-update tayo mamaya pag paalis na tayo. So, pinapayunat ko na rin pala yung makina ni Mio. Tapos itong si red na pula balot na balot pa. At tamang-tama mamaya mga idol na. At kita-kits tayo sa daan kasi mag-BBS pa ako. So alright, so mamaya update tayo. Yo, alright mga idol. So good morning ulit pala sa inyong lahat. At on the way na pala tayo papunta sa bayan. At maghahakot na naman tayo ng paninda, no mga idol. So yung binili pala namin nung pumunta kami ng Alaminos, napakabilis na ubos. Grabe, ilang araw pala yung lumipas, ubos na agad yung paninda namin. Kaya napabiyahe tayo nang wala sa oras. Kasi dapat pala kahapon dapat pala ako babiyahe. Kaso nakatulog ako. Hindi naman na ako ginising ni Mrs. Kaya sabi niya para makapagpahinga daw ako. Tamang tama, agahan mo na lang, sabi niya sa akin kahapon. Agahan mo na lang bukas. Kasi entrams kasi ng mga bata mga idol, kaya maraming bibili. Panigurado yan. Entrams ng elementary saka high school. So napakaganda talaga ang mag-rides pag ganitong umaga mga idol. Hindi talaga siya mainit. At grabe, parang pumapasok na yung panahon ng tag-init. Kasi kahapon naglaba kami ni Mrs. Maaga akong naglaba kahapon, wala pa yatang alas 2 yun, natuyo na agad yung labahin namin sa sobrang init kahapon mga idol. So yun nga, inagahan ko na lang pupunta sa bayan ngayon para hindi masyadong mainit. So update pala tayo mga idol about dun sa gulong ni Raptor na pula. So wala pang update. So napakatagal nang na-stuck dun sa bahay, pero pinapaandar ko na lang. So sa mga nag-aabang pala about dun kay Raptor sa Honda Supremo natin, so wala pa tayong update dahil hindi pa dumating yung order nating gulong mga idol, kaya hindi pa tayo makapagbiyahe. Pero soon, pagdating ng gulong,
pag naikabit natin biyaya agad tayo. Kasi kung sa totoo lang mga idol napakarami na talagang kailangan na bilhin sa CSI. Siyempre pag ganito naman yung sasakyan natin single, napakakunti lang ng naikakarga. So napakalaking tulong talaga pag mayroon si Raptor na pula. Nag-chat pala ako dun sa may kay Sir Aris, yung mekaniko ni Raptor na pula. Pag mayroon na raw, chat na lang daw ako. Sana nga this week or next week, sana mayroon na para makapagbiyahe na tayo, makapaghakot tayo ng paninda. At speaking pala o paghahakot na paninda mga idol, yung mga per box na nabili namin nung last na nakapaghakot kami na gamit si Raptor, paubos na rin. So kailangan namin talagang maghakot ng paninda. Sigurado to pag naghakot tayo ng paninda na gamit si Raptor, per box na naman, punuan na naman to mga idol, no? Pero mabuti na lang at mayroon din tong mga motor nating si Mio saka si Red na pula, kasi nagagamit natin sa kahit paunti-unti, nakakapaghakot tayo ng paninda mga idol. Alright, touchdown pala tayo dito sa bayan. Kuya Dung yata to ah. Kuya Dung! Uy! Kuya Dung nga. Alright, so touchdown tayo dito sa may bayan mga idol, no? So doon pala tayo didiretso sa may Joy Mini Grocery. Doon tayo bibili ng ibang mga paninda. Alright, so dito na tayo mga idol sa Joy Mini Grocery. So update tayo mamaya, kasi bawal kasi mag video sa loob mga idol, no? So update na lang tayo mamaya dahil pupunta pa naman tayo sa loob ng palengke. Alright, so kita-kits tayo mamaya mga idol. Alright mga idol, no? So natapos na tayo sa may Joy Mini Grocery at dito na tayo papunta sa may palengke. Alright, so yung iba kasi wala dun sa may Joy Mini Grocery, kaya dito tayo bibili sa may loob ng palengke mga idol. Alright, tamang tama, marami silang deliver ngayon. Alright, alright mga idol, no? So nandito tayo sa may, ano pangalan nito? Remart Sari-Sari Store. So bumibili tayo ng mga malalaking kusya. Magkano po? 120. 120. Ah, napakahirap pagharap ngayon ng mga chichirya mga idol. At shout out kay boss, ayun, no, sa tropa natin.
Pick upin ko na lang mamaya to. Ay, Yan na lang muna. Oo. Pick up ko na lang mamaya. Alright mga idol na. Dito tayo sa loob ng palengke. So yun lang naman na yung bibilhin natin kasi yung iba wala talaga. So, wala tayong nahanap dun sa mga ibang chicherya. Oh, grabe oh. Napakainit mga idol. So, kanina pa tayo pagkatapos natin pumunta ng Joy Mini Grocery kanina. Ikot-ikot na tayo dito sa may palengke. Wala talaga yung iba. So, maaaring bukas siguro wala tayong magagawa. Kaya bukas babalik tayo. Kasi ngayon pa lang daw darating yung mga deliver na mga grocery dito. So baka mamayang tanghali pa. Alright, so nakilala natin si boss na. Shout out sa inyo boss. Ay, sige. Alright mga idol, so natapos din tayo sa mga bibilhin natin. So yung iba talaga wala talaga. So, naghanap tayo pero wala. At papauwi na rin tayo mga idol, no? Alright. Alright, pero bago tayo umuwi mga idol, mayroon pala tayong aabutan ng sticker dito. Kasi nung nakaraan kasi na bumiyahe tayo, pinara ako. Pero yun hindi ako nakapag-vlog eh. Pinara tayo, ngayon nanghihingi siya ng sticker. Kaya ngayon bibigyan natin yung tropa natin. Siguro nakilala tayo o napanood niya yung vlog natin. Kaya pinara tayo mga idol. So dito yon. Alright mga idol, no. So wala daw si idol dito pero nandito yung kasamahan niya. So siya yung bibigyan natin. Pakibigay mo na lang sa mamaya. Yan sa tropa natin dito sa may ayun pala, Kayabyab, no. Kayabyab to, Kayabyab. Ayan, sa Kayabyab sa mga tropa na. Pakibigay na lang boss. Sige. Yeah, idol. Alright. So wala daw siya umalis. Siguro may pinuntahan. Pero nandito raw siya eh. Pero hindi lang natin naabutan. Kaya pinabigay na lang natin kay idol. Sige. So yun lang mga idol na. Alright, so papauwi na rin tayo. Kailangan din natin makauwi. Ay, shit. Dalaglag. Ayun. Ay. Thank you. So nalaglag yung pan natin mga idol. Ay, naku. Nalaglag yung mga kon natin. Patay tayo diha. So lalagay na lang natin sa bag to mga idol. Alright mga idol, no. So salamat pala kay kuya kanina. Napulot na yung nalaglag nating sigarilyo.
Pero naramdaman ko na yon na may nalaglag. Kaya huminto tayo kanina. Tamang tama naman na napulot ni Idol. So, salamat sa iyo, sir. So, ito lahat pala yung mga pinamili natin mga idol, oh. Pero marami pang wala. Siguro bukas, babiyahe ulit tayo bukas mga idol. Kasi tamang tama, bibili rin tayo ng itlog saka mantika. So, kada tsyenda lang kasi mayroong bentang ganun, yung itlog saka mantika. Dun kay Idol Ben Moto. Pero try natin ayain pala si Idol Ben Moto, no, na mag-rides papuntang Bulinaw. Hindi rin kasi basta-basta yung dalang motor ni Idol Ben Moto. Makakasabay tayo sa Ninja Kawasaki 1000cc. At ang gagamitin natin yung si red na pula na nagsisisi. Malay natin, 'di ba, kung mahiram natin yung motor ni Idol Ben Moto, makapag-try tayo. So magandang experience yon, ma-try natin ang 1000cc. Kung anong pakiramdam ng makapag-drive ng 1000cc mga idol. Parang nananabik ako doon eh. Gaya na lang yung vlog natin nung pumunta tayo ng Alaminos, na kasama natin si Mrs., no? Grabe yung mga big bike na nasasalubong natin. Yung isa talagang ginagewang-gewang yung motor para mawala yung antok. Tapos yung isa naman, grabe, napakalaki. Akala nyo parang naging laruan lang yung motor ko. Pambihira. Pero malay natin someday, 'di ba, makakabili din tayo niyan. Nasa tamang panahon lang talaga. So kailangan lang natin ng sipag na makapag-vlog. 'Yon. At sipag din sa pagninegosyo. At siyempre kahit na masipag ka, kung hindi mo sasamahan ng dasal sa taas, 'di ba, walang mangyayari. Kaya siyempre number 1 yan, lagi tayo magdadasal sa taas para makamit natin at makahingi tayo ng guidance para sa pangarap natin. Alright. Alright mga idol, so nandito na tayo sa may Marimpay. At thanks God na naman, dahil safe and sound na naman tayong nakauwi. Ay nako, so ito lang pala yung binili natin mga idol, pero umabot na tayo ng mahigit na 2,000 at 3,000 kamo na lang. Grabe. Napakarami pang wala dyan mga idol, ah. Pero ganun talaga, negosyo. Kailangan nating mag-invest talaga. Kasi the more na marami silang nakikita sa tindahan mo, the more na marami kang ma-attract na mga customer. So yun yung strategy namin ni Mrs. sa tindahan. Kaya hindi namin pinababayaan na maubusan ng stock. Alright, so yun lang yung vlog natin ngayong araw mga idol, no? So nandito na tayo sa bahay. So dito na siguro matatapos tong vlog natin. So ingat po tayong lahat and ride safe po. Kasi po sa next na vlog natin mga idol, yeah, ba alam ni Mrs. na darating tayo, ah. Bayad na po ito?
Bayad na yan. Resibo na lang. Alright.